Ayan, good morning mga kapatid. Nandito po kami ngayon sa Dolomite Beach. Ayan, magagasagawa po kami ng coastal cleanup. Ayan. Abangan niyo po kami. Ayan, dito po yung Dolomite Beach. Mga kapatid, sasagawa po kami ng coastal cleanup. Tanaw na tanaw mula po dito sa footbridge. Ay, papasok na po tayo sa entrance. Mahigpit pa ang security. Kailangan i-check up yung mga bag. Baka may lamang kontrabando. Good morning po. Good morning. Vlog ka, sir? Yes. Oh, yan. Dati namin estudyante. Basta, sir? Okay lang. Ako pa rin. Oh. Wala sa rapid. Nakita mo na sa Rapi? Oh. Thank you. Ayan, medyo madami na pong tao. Madaming Boy Scouts of the Philippines. Ayan, mga boy natin. Mga Boy Scout. Tutulong sila sa paglilinis mamaya. Ito yung mga senior scouts galing sa Taguig. Extend pa, itulak nyo. Sige pa. Extend pa, extend pa. Extend pa, extend pa. Pantay. Pantay. Pantay, pantay. Balik ito gagawin natin. Sino yung SL nyo? Sino yung attendant? May adult leader kayo nakasama? Okay, isama sa attendant yung adult leader. Pag merong hindi scout, isama pa rin. Lagi tayo. Lagi tayo. Sayin ko ah. Opo. Ayan, kasama din po natin mga katulong natin mula sa MMDA. Ayan. Makakilala. Dalawang tao, isang ano? Oo, puro nyo yan. Per kilo daw yan, ma'am, per kilo. Magbina ka dyan ng basura. Doon, marami na mo. Doon kayo kasi may nagkakalay kayo din. Pinakadulo, wala na yan dyan. Ayan, mga teachers po galing sa SDO Taguig and Pateros. Danica!
Tuloy-tuloy po yung paglilinis. Pamumulot ng basura. Hi, ma'am. Dali na po yung mapakingay ko. Okay na. Hindi ba ito pasado kasi naawa ako sa iba. Walang madadampot eh. Kapirangkot pa lang yun sa'yo. Ako. Kahian mo na isa ako. Yung mga kapatid, marami paling napupulot na basura dito sa area na to ng Dolomite Beach. Yan. Papansin natin, marami pa rin nakalutang na basura sa dagat. Yan po sila tatay, mga Estero Rangers. Estero Rangers daw na Manila. Ay nako si Sir Glenn pala are. Baka hindi pa kayo nakasubscribe, kita kayo dito. Sir Glenn TV. Wait lang ma'am, sige po. Kasama kami dyan sa kasama natin. Bakit Joy na kayo dito? Joy ba yan, sir? Ano, school na nga kayo ma'am? Susan Elementary. Taga doon ako doon ako bumubuto. Susan siya pumunta, nakatira sa pala eh. Sa pala. Ayan po sila ma'am, galing po ng Ususan Elementary School ng Taguig City and Pateros. Ayan. Dagdagan na natin yung sa inundation para mapuno na. Tingin muna ma'am. Tingin po muna, pipicture lang kayo. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Send ko na lang kay ma'am. Documentation daw. Documentation.
Ito mga kapatid, galing sa Philippine Navy. Good morning po, good morning po. Ay mga kapatid, medyo dumami na yung mga scouts natin. Marami na dumating. Okay lang, okay lang. Ako super, napakadali. Mayroon dito kung ganyan na may pang ano, pang isip na ito. Kaya tayo itong sa bahay. Halika na, picture na dito doon. O dito na kayo naman. Picture mo nga ako sa ilan. May sukat talaga. Wait lang, wait lang. Sure daw siya ng Mayra. Mayra, wala pa pang gabi. Wala pang... Patuloy pa din po yung pagdating ng mga Boy Scouts natin. Lahat po ito mula sa Tagagan, Pateros. Bagong dating. Ayan, ganito na po kaganda yung Manila Bay ngayon. Ayan. Marami na namamasyal, lalo na pag ganitong weekend.